ng magkakaroon ng online rally something tomorrow or kanina yata, basta Feb 14 yata yun eh. Tapos nakita ko sa list of sponsors, PHL BRICS, Philippine Belt and Road Initiative, just countries. So alam mo na agad kung sino ang nag-sponsor, kung ba't may ganung workshop o ba't may ganung rally. Ang sabi kasi, no to EDCA, etc., etc., no additional basis, etc., etc. Ganun yung seminar, ay yung rally. Tapos tinignan ko yung listahan ng ng sponsors. Ah, nandun PHL BRICS. O, yun pala. Kaya pala may ganung klaseng rally. Kasi sponsored ng PHL BRICS, Philippine Belt and Road Initiative Country. See? Tingnan nyo kung paano nila ginagamit for propaganda to. Tapos may mga maririnig-rinig ako na, tara na, mag-rally na tayo sa EDSA, ganyan-ganyan, ganyan-ganyan. What? What the hell? What the hell? Hindi lang ho ang ating Philippine Coast Guard ang inatake. Ang inatake ng Chinese Coast Guard, CCG. Pati rin po yung ating mga mangingisda. Kung yung Coast Guard hindi nakapalag sa Chinese Coast, yung ating pong PCG, Philippine Coast Guard, na hindi nakapalag sa Chinese Coast Guard, kamusta naman itong mga mangingisda natin? Huwag na ho kayong maawa. Kung ayaw niyong maawa sa ating Philippine Coast Guard, bahala kayo. Ako, naawa ako sa kanila. Pero kung ayaw niyong maawa sa kanila, bahala kayo. Pero ako, mas nakakaawa itong mga magsasaka. Subsistence fishermen ito eh. Weeks after Philippines reached an agreement with China, the Chinese Coast Guard allegedly drove off Filipino fisher folk from the Ayungin Shoal part of our country's exclusive economic zone. The Philippine Coast Guard said they would speak with the fisher folk involved in the area to get a clear picture of what transpired. Their statements will be forwarded to the National Task Force, West Philippine Sea, and Department of Foreign Affairs in case the country would file a diplomatic protest. Alam nyo mga kuchero, this is not the first time. Alam naman natin to eh. Hindi naman tama na paalisin. We will try to inquire some more. Pagkatapos saka tayo magbibigay ng conclusive statement kung ano ang nangyari, sabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Arman Balilo. Alam nyo mga kuchero, wag na ho kayo, kung di na ho kayo naaawa sa ating mga PCG, sige, bahala kayo, walang problema. Although ako naaawa ako sa kanila. Pero naman, dun sa mga mangingista, wag naman kayo ganyan. Kung ayaw nyo isipin yung problema nyo ay yung politika, sige, walang problema. Politika. Problemahin nyo yung politika, pero sana itong mga magsasaka na to, nakakapangisda dyan sa lugar na yan. Kasi mamamatay sa gutom yung mga yan. Yung arbitral ruling mismo ng South China Sea, pinanindigan ni PRRD para sa benefit ng mga DDS na nandito. The Philippines affirms that commitment in the South China Sea in accordance with the UNCLOS and the 2016 Arbitral Award. Duterte added that PCA's ruling PCA. Court of Arbitration, is now part of international law beyond compromise and beyond the reach of passing governments to dilute, diminish, or abandon. Baka lang kasi nakakalimutan nyo. Kasi it seems marami na kayong nakakalimutan. O tapos yung mga mangingisda ng China, alam nyo mo may schedule sila dyan? Na dyan sa lugar na yan ng South China Sea, pinipigilan talaga ng Chinese ang pangingisda at a certain time of the year. Kailangan sumunod ka sa schedule nila. Nila. Kahit exclusive economic zone natin yan. Pero sila yung nasusunod. Kumbaga, parang bumili ka ng bahay, pinatulog, nagpatira ka dyan ng kamag-anak mo, tapos yung kamag-anak mo pa yung nasusunod, pero sa'yo yung bahay. Let's be real, mga kakotsero. Huwag pa katotoo tayo. Let's not delve in those high-level talks. Puro tayo high-level talks, international relations, geopolitics, etc., etc. Well, malayo sa bitukan ng taong bayan yan. Ang malapit sa bitukan ng taong bayan, pagkain na hinahango ng ating mga mangingisda galing din dyan sa West Philippine Sea. Pag yung mga Chino, Arya, sige, ubusin na lahat ng isda dyan, walang problema. Pag tayong Pilipino, kailangan paalisin. Kinlaim na yan ng Chinese kanina. Anong sabi?
China defends laser incident, accuses Philippine ship of intrusion. Tayo pa ngayon ang pumasok daw sa teritoryo nila. Ang tigas talaga ng mukha eh. Oh, ito ang sinabi ng China. Oh, baka lang naman hindi niyo po alam. Baka lang naman, no. Wang said the CCG just upheld China's sovereignty and maritime order as well as acted in a professional and restrained way. We hope the Philippine side will respect the territorial sovereignty and maritime rights and interests in the South China Sea and avoid taking any actions that may exacerbate disputes and complicate the situation. Really? Parte ng territorial sea ng China ang South China Sea? Territorial water nila yung South China Sea? Really? Tapos may mga magsasabi, no to ENCA, etc., etc. Really? Ang China, never pa tayong pinasok, never ta. In fact, matagal na nating trading partner ang China, etc., etc. What do you call this? Diyos ko, what do you call this? Paki-explain na lang, hashtag paki-explain. Parang tayo pa may kasalanan. Ay, sorry po. Sorry po, naglalaro kami sa bahay namin. Naka-istorbo kami sa inyo. Tapos sasabihin, pag nagera, alam nyo mga kuchero, bago umabot sa punto ng gera, eto, napakarami pang dadaanan yan. Obviously, we will not invade China. Obvious yan. We will never be the aggressor towards China. Sino ang pumapasok sa atin? Sila ang pumapasok sa atin. Kinlaim nila yung buong South China Sea to be theirs, including the EEZ of Vietnam and Thailand. Huwag na tayong magkwentuhan tungkol sa, kasi ganito, di ba, kasi ano yan eh, geopolitics yan, international relations, etc., etc. Alam nyo, that's BS. Come on, really, let's be real. Kaya ba ng Pilipinas mag-invade sa China? I don't think so. If anyone who's going to invade anyone, any country in the South, East Asian region. Eh, si China yun. Siya lang naman ang pinakamalaki dito. Yan ho, ang buong nikineclaim nila, mga kuchero. Nakikita nyo ba yan? Ito, itong buong pula na to. Ayan, ang kineclaim. Teritoryo daw nila yan. Really? Buong dagat sa inyo? Pati EEZ ng Vietnam, tinamaan nila. Pati Malaysia, hanggang Brunei. Ayan. Pati Pilipinas. Andito yung Taiwan sa dulo. Ayan, nandito yan. Andito yung Taiwan. Ito ang China. Oh. Alam niyo po ba, exclusive economic zone hanggang 200 nautical miles lang. So sabihin natin, ito na yung dulong-dulong teritoryo nila. More or less, hanggang dito lang dapat yan. Yan, dyan. Yan, more or less. Ay, hindi. Para sa kanila, hindi. Amin yung buong region na yan. Kaya nga South China si tawag dyan. Eh. China eh. See? Bakit ho yan ang inaangkin ng China? Kasi, ayan o, possible oil reserves. Ayan, nandyan. Ito, ayan o. Ito pa, ayan. O, ito, ayan, ayan pa. Mga kuchero, you have to think about this from the big picture. Huwag nyo na kung ito isipin from the perspective of your favorite politician. Wala na ho dito yung usapin na, ay hindi, DDS ako, or Bongbong Marcos ako, o loyalista ako, o dilaw ako. Hindi na ang usapan dito ngayon dyan. Ang usapan dito, Pilipino ako. At bilang Pinoy, or bilang Pilipino, kailangan mong protektahan yung ating saligang batas. Kailangan mong sundin ang ating saligang batas. Huwag mo niyong kalimutan. Hindi na uusapan dito yung kung DDS ako, loyalista ako, dilawan ako, kakamping ako. Hindi na dito ganyan yung usapan dito. This goes beyond our politics. Yung politika natin, hayaan na natin yung dito sa high level. Hayaan na sila mag-away-away dyan, high level. Pagtanggol natin, pag kailangan pagtanggol, di ba? Wala na lang problema doon. Pero sa usapin na to, please, huwag na ho natin i-distract yung taong bayan. It's simple. Ito lang yan. Bakit pumayag si PBBM? Well, simple. Yung mga fishermen natin hanggang ngayon, hindi pa rin makapangista eh.
an independent foreign policy, mga kuchero, para sa akin, no, and I'm not an international relations expert unlike some people na kaibigan natin. Pero sa ako lang naman, no, bilang layperson, bilang simpleng nakakaintindi ng pagiging independent, ay may kalayaan kang mamili kung saan ka aalyado. Independent ka eh. Hindi ka nakaangkla sa isang hindi ka nakaangkla sa isang bansa lang, hindi ka nakaangkla sa hindi ka nakaangkla kay China, hindi ka nakaangkla kay Amerika. You're independent, you're free to choose. Kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain at Ireland, huwag niyo po kalimutan na gumamit ng SendWave kayo pag kapag kayo po ay magpapadala ng inyong mga remittances sa Pilipinas. Gamitin niyo, gawin niyo lang mga kutsero, i-download niyo lang siya sa Apple App Store at sa Google Play. Pagka-download nyo, eh, i-rehistro nyo po inyong bank account. Okay, safe na safe po yan dyan, mga kutsero. At sa inyo pong unang padala, kapag ginamit nyo po yung ating promo code na Coach Jared, ay makakakuha pa po kayo ng $10 free credit. So, mga kutsero, once again, if you are in the US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, gamitin nyo na po ang SendWave for all of your remittance needs. By the way, wala akong fees yan, ha? Wala akong remittance fees yan.